Hi guys, I'm Joms from Joms Universe and today kakain tayo dito. So welcome back mga Kabochog, I'm Joms and yun nga, today kakain tayo dito sa Y Cafe. So medyo bagong gising pa tayo ng konti and breakfast natin to. And for our breakfast, ang kakain natin for today is yung beef tapa ng Y Cafe. So i-review natin ngayon yung beef tapa nila kung talaga bang masarap. Okay? So ito yung itsura ng beef tapa. So tara mga Kabochog, samahan nyo akong kumain ngayon. Ito. So mga Kabochog, ito si Sir Ken yan. So pagka dito ang bite ni Sir Ken, no? Ito yung menu order pa tayo. Ayan. Thank you Sir Ken. So mga Kabochog, don't forget to drink water every day. Ay Sir Ken, okay lang sir, para makita lang nila nung mga seat camera. Ano po bang bestseller natin dito sa Y Cafe? Actually sir, yung bestseller natin dito yung mga Y burgers, wraps po, yung mga bag na. Yung MC naman po na ito. Buffalo wings po yung isa sa mga bestseller natin na kasi na kaya binabalikan po dito ng mga customers po natin. Sige, so papakita ko sa inyo mga Kabochog mamaya, bibidyo natin yung menu. Thank you!
So mga kabochog, grabe, ang sarap ng pagkain nila dito. Tapos nakaka-enjoy pa yung ambience kasi may music, tapos bantayan ka ba naman ni Saint Seiya, di ba? Sarap. Ito ebidensya, oh, simot. Yan. So kung gusto nyo yung beef tapas, yung matikman, pati other menu items at yung mga bestseller nga nilang mga wraps, pumunta na kayo dito sa Y Cafe dito sa Makati. So I guess that's it for the vlog mga kabochog. So kung get or forget this cafe, you need to get here to experience this cafe. So punta na dito, grabe ang sarap ng mga pagkain nila. And so I would like to thank yung mga taga Y Cafe for allowing me to do this vlog. And of course, special thanks kay Sir Ken na siya yung nagsuserve sa atin dito. And so shout out sa Y Cafe dyan sa Makati. Thank you po ulit. So that's all mga kabochog, and God bless you all. Peace!